Ngayong gabi guys, welcome to my channel niya itong buhaton kuhan ka ta mag sutag papel atong ituhog aron for submission sa auditor's office. Muna guys, at kaninga side kuan ano itong para sa ilaw itong gamiton gapon ang PC kay o paper pasiner at tungod sa kadaghan di na to makakuha paper pasiner di murag mas tuwang ng gamay ro. So anong kanon guys, tantangon niya ay guys toga kung ito guys ikuanan kaya isubmit na sa auditor guys dapat on time. Extra effort ta aron di ta malit sa auditor. Mali guys atong ikuanan toho mali ang folder guys no magya po process gibuhuan na ni guys ito na lang ito magahin na tag-oras guys kaya para hindi ta mo late of submit kay kuan man nakasabaan ka sa auditor guys na malate of submit dapat so good on time or kuan kailan mo kuan kag oras na di mas kuan ka ba mas una pang sa deadline kay kuan man hintay February, September, August, 5 days dapat nasubmit na sa kuhan guys auditor. Itong guslotan guys kayo aman ni guslo kaya na missing lang guys. Ito humon guys ito na okay po ikuan ito so sa kuan mga guys ang bato kada ko every end of the month natatay submit nga report para sa dito. Okay, there is accounting guys. Kuhan, bawal din mali. Dapat on time dito guys. Ay, kuhan man. Matay giapas ng oras. Mga po po atong kuhan guys. Itong pagkuhan. So, okay. Maslutan naman. Diretso naman ito guys. Kung ngayon ninyo natalong nun, magtinabangay kita alang sa kalambuan sa atong lungsod. Di kasi biguan kay masama itong mahimo o sige tagkuhan guys. Dapat nasitay mo ako kay di mo saksis alang sa kalungsod o kuhan kanang di ka magtinabangay kay kung nakatay niya mga project, daupon. Niya, uwasan, daupon ng bud. Dapat, natay timog kanunay. Kaya di man na maayon ng mga natay timog. Kaya isip ko sa kamatalong nun, natay obligasyon alang sa kalumbuan sa atong lungsod.
once again, mabuhay ang Matalo.